waiting, do not click or press any key to avoid problems. Public network. Sa pagpa-partition naman, para makapunta ka dyan sa nakikita mo ngayon sa screen, i-right click mo yung computer, tapos isa-select mo yung manage, then lalabas na yan. Pag nandiyan ka na, isa-select mo yung disk management, tapos lalabas na yan, sa-select mo yung unallocated volume, then useful volume, then next. Yung mabilis na pangyayari, ang kailangan mo lang gawin dun is pipili ka ng ilang MB or gig yung gusto mo para sa volume, then letter, then next mo lang, then tapos ka na, meron ka ng bagong volume or storage. So pwede mo siyang